Pero hindi pa tapos ang aking paghahanap ng mabisang solusyon para sa aking pagpapawis. So, ito na siya ngayon. Parang wala, no? Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So, for today's video, guys, pag-uusapan na naman natin ang aking kilikili at titingnan natin kung paano nga ba mababawasan ang pamamawis nito. Kung gusto nyo malaman kung paano, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So kung hindi na kayo bago sa channel ko, baka napanood nyo na rin yung dati kong video kung saan ni-review ko yung J. Thomas na antiperspirant na spray. So, naghahanap kasi ako ng paraan kung paano mababawasan yung pamamawis ng kilikili at ni-review ko yun. So, kung gusto nyo makita yung review ko, iiwanan ko na lang dito sa info box up para makita nyo kung ano nga bang epekto niya sa akin. At ito actually yung suot ko mismo doon sa video na yun para may comparison tayo pagkatapos ko gawin yung treatment na ginagawa ko ngayon kung may pagbabago dahil medyo halata talaga kapag nagpapost dito sa ganitong kulay na shirt. Okay, so bakit nga ba nagpapawis yung kilikili natin ng sobra? Ang tawag sa kanya actually ay hyperhidrosis. So, pag sinabi nating hyperhidrosis, ito yung excessive sweating na hindi dahil sa nag-exercise ka o dahil sa mainit yung panahon, talagang nagpapawis ka lang sa kamay, sa paa, or sa kilikili. So, may mga tao talaga na sobrang pawisin na kahit wala kang ginagawa, pinapawisan ka. At isa ako doon. Marami nagsuggest ng brand na Dry Chlor. Try ko daw kasi effective siya. And may mga videos na rin na review tungkol sa Dry Chlor. Medyo natakot ako kasi nga sabi nila, sobrang kate daw and baka kasi mag-cause siya ng pangitim ng kilikili kaya hindi ko siya sinubukan. So sa video na ito guys, i-share ko sa inyo yung product talaga na nakatulong sa akin. At ang tawag dito ay DERMAdry. So kapag binili nyo siya, makukuha nyo siya ng isang set na talaga. So meron na siyang pang hands, meron siyang pang feet, and meron siyang for underarms. And since ang pag-uusapan natin dito ay kilikili ko lang, hindi ko na ipapakita yung mga ibang parts doon sa nakuha kong product. At mag-focus na lang tayo doon sa mga kailangan natin para sa kilikili. So itong treatment na to, gumagamit siya na iontophoresis. Ayan, may kodigo ako. Medical device siya na gumagamit ng mild electrical currents to deliver medication across biological membranes. So, yung currents na ito, na ipapasa siya sa ibang parts ng katawan natin kapag ito ay nasa-submerge sa water. So, ang ginagawa nito, binablock niya yung sweat glands temporarily. Kaya meron pa rin na maintenance kapag katapos mong gawin yung treatment para hindi ka babalik uli doon sa pagiging sobrang pawisin mo. Ayaw din naman kasi natin yung hindi ka na magpapawis ever kasi masama naman yata yun na hindi nare-release ng katawan mo yung sweat. So, doon lang tayo sa para ma-normalize natin yung pamamawis natin. So, pag bumili kayo ng isang buong set ng DERMAdry, may makukuha na kayo actually na instructional guide para alam nyo kung ano bang gagawin nyo sa katawan nyo. And sinasabi dito na meron 3 levels ng hyperhidrosis. So, ito, clinical classification talaga siya ng underarm hyperhidrosis. So, kung ikaw ay level 1, which is mild hyperhidrosis, yung skin mo, moderately moist lang siya. So, yung sweat spots mo, kunwari kapag nagdadamit ka na ganito, tapos tinaas mo yung kilikili mo, yung clothing mo, meron siyang 5 to 10 centimeters in diameter na parang mapa ng pawis. So, pag level 2 naman, ito yung moderate hyperhidrosis, meron kang pearls of sweat and yung sweat spots mo, ang measurement naman niya, nasa 10 to 20 centimeters. And yung third natin is level 3, severe hyperhidrosis. Ang sweat mo, yung pawis mo, tumutulo na talaga. And yung sweat spots mo, ang measurement niya, over 20 centimeters. So, base sa clinical classification na to, I classify myself as a level 2 moderate hyperhidrosis. So, magpa-flash na lang ako dito ng mga clips galing doon sa dati kong video para makita nyo talaga na kung gaano kalaki ang aking sweat spots. Dahil nga moderate yung akin, gagawin ko siya ng 2 to 3 weeks at ipapakita ko sa inyo kung paano ginagamit yung product. So, as you can see, kapag ginamit natin ay for underarms,
First, makikita mo meron kang controller and yung cable para masaksak mo yung mga underarm electrode. So, dalawang underarm electrode ang kailangan mo kasi hindi siya actually gagana kung isa lang ang ididikit mo. Meron ka rin makukuha na underarm pocket. So, ito yung parang maliit na towel na babasain mo. Okay, so binasa ko na yung pockets and this time, isasaksak mo na yung cable doon sa electrode and isushoot mo siya sa loob nung towel or yung pocket. Make sure na walang nakalabas na electrode at isasaksak mo talaga siya sa loob nung towel kasi ito yung parang umiinit, ito yung talaga nagdadala ng electricity at pag tumama siya sa balat mo, syempre masasaktan ka. Ilalagay mo na siya sa kilikili mo. So, make sure na nakalapat siyang maigi para lahat ng parts ng kilikili mo madadaanan ng electric. For the controller, makikita nyo, parang real-time siya na volts and ito yung kailangan mo parang sa intensity ng gagawin mo sa treatment. So, ibig sabihin, kapag hindi mo pa kaya at first time mo, babaan mo lang yung intensity niya. And since gusto ko yung nararamdaman ko talaga na may nangyayari, tinotodo ko siya and for armpit kasi, kailangan hanggang 8 lang yung volts niya. So, pag ready na siya, pipindutin mo yung power button for 3 seconds para mag-activate siya. Pag naka-activate na siya, magsa-start na yung timer, bababa siya ng bababa hanggang sa matapos. During that 15 minutes, nag-alternate actually yung mararamdaman mo sa left tsaka sa right side. So, mararamdaman mo may current sa left, tapos mga after 1 minute, lilipat siya doon sa kabila. So, habang ginagawa ko to, nagsi-cellphone lang ako, iniintay ko lang na matapos yung oras. Once done, makikita mo naman na magbi-blink-blink na siya uli. Ibig sabihin, tapos mo na siyang gamitin. And pwede mo na siyang tanggalin. Alright guys, so paulit-ulit lang siya na ginagawa mo. Sa gabi mo siya dapat gagawin para hindi masyadong malakas ang secretion ng sweat mo kasi nga, 'di ba? Syempre matutulog ka na lang. So relax yung katawan mo at hindi siya magpapawis. So ginawa ko na siya for 2 weeks bago ko finilm ang video na ito. And so far nakita ko talaga yung drastic change sa kilikili ko and talagang nabawasan yung pamamawis niya. So after doing it guys, mapapansin nyo na medyo magkakaroon ng pamumula yung kilikili nyo. Siguro dahil matagal siyang naipit na ganito at syempre medyo may init din kasi yung sting ng electrodes na nilagay natin. So, after nun, nakaramdam ako actually ng pangangate at syempre dapat hindi natin siya isa-scratch kasi nga baka ma-irritate yung kilikili natin. So, ang ginagawa ko kapag katapos ng treatment at tuyo na yung kilikili ko, ang nilalagay ko actually ay itong Enfant na baby powder na anti-rash and nakakabawas siya actually doon sa pangangate at nakakatulog naman ako ng maayos. So since sa gabi mo gagawin yung treatment, kapag umaga, ang ginagamit ko actually is from Organic Skin na Intensive Whitening Powder Dry Niyo. And napansin ko rin since nga medyo nag-normalize na yung pagsasweat ko, pag ginagamit ko siya, umi-epekto na siya na hindi ako masyadong pinapawisan. Meron sila actually na spray type naman nito and ipapakita ko na lang sa screen pero mas prefer ko itong powder dry kasi after mo siyang i-roll, kapag natuyo na siya, parang nakakadagdag siya ng moisture sa inyong balat. So last time, nung ginamit ko yung J. Thomas, at makikita nyo, sa isang part lang ng kilikili ko ginamit yung J. Thomas. Ngayon, sa isang part ko lang din nilagay itong Organic Skin na powder dry. And yung kabila is yung normal ko lang na ginamitan ko nitong DERMAdry. So, ito na siya ngayon. Parang wala, no? Kasi ako, di ba, kahit nagsasalita lang ako, kung makikita niyo yung previous video ko, talagang sobrang pawis na. Pero ngayon, wala talaga siyang nakadikit. Pero dito sa side na to, na wala nung Organic Skin, may makikita kayo na konti na pawis. Which is okay para sa akin kasi dati napupuno ko yun hanggang dito sa sleeve, paikot dyan. Ang laki talaga ng progress na nagawa nung DERMAdry sa akin. So, dati kapag gumagamit ako ng mga iba't iba na mga underarm products, wala talagang epekto sa akin kahit yung day yun pa na maraming nagpo-promote. Wala talagang epekto siya dahil hindi siya nakakatulong talaga sa pagbawas ng pagpapawis. Pero dahil nga dito sa treatment na ito at nag-normalize na yung pagsisecrete ko ng sweat, hindi na siya excessive. Kapag gumamit ako ng ganitong product,
ume-epekta na siya sa akin. Ilalagay ko rin guys sa description box below yung mga links para dito sa organic skin kung gusto nyo rin itry kasi bukod sa nakatulong siya sa akin, may intensive whitening properties din siya. Actually, meron din sila ng parang lotion type talaga na focus more on whitening instead na parang pang-deo lang siya. Alright guys, so that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye!